tuloy ang ating pag-aaral ng uh, aklat ng Galatians ano ang sulat ni Pablo sa mga taga-Galatia Galatia at uh, kung natatandaan po ninyo pinag-aaralan natin ang tungkol sa flesh versus spirit no na kahit pala ikaw ay uh, Christian na at meron ka ng banal na espirito sa buhay mo may naiiwan pa rin at natitirang kapangyarihan ng kasalanan. No? Hindi na ito naghahari sa buhay natin, pero ito ay patuloy na nagre-rebelde kung kaya kailangan nating makibaka hanggang sa ating huling hininga. At sa bandang huli, ang tagumpay ay nasa sa atin kasi ang Panginoon ang siyang magbibigay ng tagumpay sa atin. Pero hambang, habang hindi pa siya dumarating, Uh, kailangan makipaglaban tayo sa naiiwang kasalanan sa buhay natin. At ito'y makakaya natin, magagawa natin ito sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ngayon, dito sa ating pinag-aaralan, ang binasa kanina ni Tio Jerry, i-share -share ko na lang ito sa screen ulit, ano? Uh, makikita po natin ang mga gawain ng makasalanang ng laman at ang bunga ng banal na espiritu. Dahil kokonti lang ang panahon po natin para hindi maging masyadong mahaba, ang atin pong pag-aaralan ngayong hapon na ito ay mula lamang sa verse 19 hanggang verse 21. Although it's good na binasan ni Tio Jerry hanggang sa dulo ng chapter no para at least Makita natin ang contrast, no? Na talaga palang ang buhay natin bilang Kristiyano ay isang conflict, no? Isang pakikibaka ng espirito laban sa laman. Okay. So, i-share ko po ito sa screen ang ating pag-aaralan. So, dito tayo sa verse 19 o siguro mas mabuti siguro basahin na rin natin ang verse 18. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Now, the works of the flesh are evident sexual immorality, impurity, sensuality, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, fits of anger, rivalries, dissensions, divisions, envy, drunkenness, orgies, and things like this. I warn you, as I warned you before, that those who do such things will not. inherit the kingdom of God, no? So binasa po ito kanina ni Tio Jerry sa salita sa wikang uh, Tagalog or salitang uh, Pilipino Okay. Balikan po natin by way of introduction. Introduction pa lang po ito bago natin pag-aralan ang uh, verse 19. Balikan po natin ang verse 18. Ang nakalagay dyan but if you are led by the Spirit, you are not under the law. Ipina, ipinaliwanag na po natin ito noon. <clears throat> Kung ikaw ay tunay na sumasampalataya kay Kristo magkakarun magkakaroon ka ng banal na espirito sa buhay mo. At ang banal na espirito ang siyang magigiya, maggagaid sa iyo at tutulong sa iyo sa buhay natin bilang mga Kristiyano. Siya ang magbibigay sa atin ng kapangyarihang lumaban sa kasalanan at sumunod sa mga utos ng Diyos. At sabi dito, kung ikaw ay nasa, nasasakop ng banal na espiritu, nasa ilalim ka ng, banal ng kapangyarihan ng banal na espiritu, ibig sabihin, nakaligtas ka na, nakawala ka na, nakaalis ka na sa sumpa ng batas. Ano ba yung sumpa ng batas? Pinaliwanag ko po ito noon. Ang ibig sabihin ng sumpa ng batas, ang ibig sabihin, noong wala pa tayo kay Kristo, ang ginagawa natin, na na tayo sa ating sariling kakayahan upang sundin ang batas ng Diyos upang tayo ay maligtas. Ang problema, ang problema ay hindi natin kayang sundin kasi lagi tayong nagkakasala. Kung kaya, instead na ang batas ng Panginoon ay makapagbigay ng uh, kaligtasan sa atin, kabaligtaran pa ang nangyari. Tayo ay isinumpa ng batas. Sinasabihan tayo ng batas, Ay ah, hindi mo talaga kaya hindi mo talaga ako sinusunod. Kung kaya, doon ka sa impyerno papunta. Kasi kahit anong sunod mo sa akin, hindi mo naman tunay na sinusunod. Wala, sabi nga ng Bible, for all have sinned and come short ha, of the glory of God. Lahat tayo ay nagkasala at lahat tayo ay hindi natin nakayang sundin ang batas ng Panginoon. Pero, bago natin puntahan ng verse 19, may iba pa itong ibig sabihin. Ang ibig sabihin nito, kung ikaw ay nasa ilalim na ng banal na espiritu, ha? Ikaw ay naligtas na at naalis na sa kapangyarihan ng batas. Ito ngayon ang gusto kong ipaliwanag kasi medyo malalim ito eh. Ano ang ibig sabihin nitong kapangyarihan ng batas? Sana po naman sa aking pagpapaliwanag, huwag lang po kayo malito ang batas ng Panginoon, ang mga utos ng Panginoon, yan ay mabuti at maganda. The law of God is good. Ang problema, dahil tayo ay makasalana, makasalanan, oras na marinig natin ang batas ng Panginoon, nagkakaroon ng reverse psychology. Na pag narinig natin na sinasabihan tayo ng Panginoon, sundin natin ito, ang ginagawa natin, kabaligtaran, Magbibigay po ako ng ilustrasyon. Katulad po ito sa gamot. Bibigyan ka ng gamot. Sana itong gamot nito ay magpapagaling sa iyo. Ang problema, meron kang allergic reaction. So instead na ikaw ay gumaling, lalong sumasama yung pakiramdam mo. Pakiramdam mo kasi may allergy ka sa gamot na yon. Ngayon, hindi ibig sabihin na hindi maganda yung gamot. Maganda yung gamot. Walang problema sa gamot. Sa gamot. Ang problema, ikaw. Dahil meron kang allergy sa gamot. Ganon din po tayo. Ang batas ng Panginoon ay maganda. Yan ay mabuti. Subalit, dahil tayo may kasalanan, meron po tayong allergy sa batas ng Panginoon. Kung kaya, kung ikaw ay wala pa sa sa kay Kristo, wala ka pa sa ilalim ng kapangyarihan ng banal na Espiritu, once na marinig mo yung salita ng Diyos at utos ng Diyos, kabalik ka rin ang ginagawa mo. Yun ang, yun ang kondisyon natin, yun ang sitwasyon natin. Kung kaya, hindi tayo maliligtas mm -hmm. sa pamamagitan ng pagsunod ng batas. Kasi yung puso natin, masyadong makasalanan, once na marinig mo yung <coughs> batas ng Panginoon, gusto mong gawin ang kabaligtaran. Ngayon, itong sinabi ko pong itong bago lang ay hindi po galing sa akin. Ito ay nakasulat sa Romans chapter 7 verses 5 to 6. Ipapakita ko pa, ha? ipapakita, ipapakita ko sa screen. Ito pong sinasabi, "For while we were living in the flesh, our sinful passions aroused by the law were at work in our in our members." to bear fruit for death. O, oh, isasalin ko po sa Tagalog. Noong tayo ay wala pa kay Kristo, noong hindi pa tayo ligtas, tayo ay nasa kapangyarihan at nasa ilalim pa ng kapangyarihan ng makasalanang laman. Ang ating makasalanang pagnanasa, pinukaw ng batas. Yun ang ibig ko sabihin ng allergic reaction. Katulad ng isang mabuting gamot, pinukaw niya yung allergy sa katawan mo ang batas ng Panginoon, mabuti ito, ha? walang problema sa batas. Ha? Ang batas ng Diyos ay mabuti, banal, maganda. Subalit, ang problema tayo, may allergy tayo sa banal na batas. Kaya sabi dito, our sinful passions aroused by the law. Pinukaw ng batas. We're at work in our members to bear fruit for death. 'Yung mabuti at magandang at banal na basa batas na Panginoon, ito pa 'yung tumulak sa hindi, hindi ayoko kong gamitin 'yung salitang tumulak eh kasi hindi naman ito kasalanan ng batas ng Diyos eh kundi 'yun nga lang may allergy tayo kung kaya oras na makita rinig natin ang salita ng Diyos. Ang nangyayari, ginagawa natin kabaligtaran. Lalo tayo, ito ito ito, ito 'yung nakakapagtaka lalo tayong gumagawa ng kasalanan dahil narinig natin ang batas ng Panginoon. Parang paras nang sinabi ko, wag po kayong malito. Binabasa ko lang ang nakasulat sa salita ng Diyos. While we were living in the flesh, our sinful passions aroused by the law were at work in our members to bear fruit for death. Dahil narinig natin ang batas ng Diyos, pinukaw niya ang ating makasalanang pagnas, na, pagnanasa kung kaya gumagawa tayo ng kasalanan. Grabe ano, ang hirap, ang hirap ipaliwanag, pero 'yan ang nakasulat at ito ang isang dahilan kung bakit ang tao ay hindi maliligtas sa pamamagitan ng pagsunod sa batas dahil tayo ay may allergy. May allergy tayo sa kabanalan may allergy tayo. May spiritual allergy. O, tandaan nyo po yung sinabi ko. Spiritual. Ang taong wala pa kay Kristo ay merong spiritual allergy sa batas ng Diyos. Kung kaya, lalong tumitindi ang paggawa niya ng kasalanan kung makarinig siya ng uh, utos ng Diyos. Ang, sa, ang, ang mga psychologists, ang tawag po nila dito ay reverse psychology. Okay. Punta naman tayo ngayon, ah, nga, naintindihan na po natin ha, kung anong ibig sabihin itong verse 18. Kung kaya kailangan mo talaga ang banal na espirito. Kung sa gamot pa, ang banal na espirito ay parang antihistamine. Alam nyo po ba kung ano yung antihistamine? Yun ang iniinom natin laban sa allergy. So, hin hindi lamang na kailangan mo talaga ang banal na espiritu para labanan ang kasalanan. Kasi kung wala ang banal na espiritu, wala. Mala, marinig mo man ang batas, lalo kang gagawa ng kasalanan. Okay. Puntahan natin ngayon ang verse 19. Dito sa verse 19, may lang naman po itong ating devotional hanggang verse 21. Pinaliwanag ni Pablo or minen in ang word dito sa English ay enumerate. Okay? minensyon ni Pablo, tinuro ni Pablo kung ano ang mga gawain ng laman. Okay. Una sa lahat, sabi ni Pablo, now the works of the flesh are evident. Anong, ano po ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito ay hayag ang mga masasamang gawain ng makasala ng laman o makasala ng puso malalaman mo kung ang isang tao ay tunay na o hindi sa pamamagitan ng kanyang mga gawain. Natatandaan niyo po ba na ang sabi ng ating Panginoon sa Matthew, tawag dito Matthew chapter 7 verse 10, by their fruits you shall know them. Okay. Uh, Matthew chapter, teka, parang mali yata itong aking Mali yata itong aking uh, versikulo, no? Pero nasa Biblia nakalagay, By their fruits, you shall know them. Sa pamamagitan ng kanilang mga bunga, malalaman mo kung ang isang tao, ang isang tao ay tunay na ligtas, kung ang pananampalataya niya ay tunay. Dahil ito ay nagbubunga ng uh, mabuti. Okay. Ito ay napaka-importanting leksyon. Kasi tayo ay nagtuturo at ito naman talagang itinuturo ng Biblia na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Ilang beses ko na po yung itinuro at sinabi. Subalit, so, tandaan, tandaan po natin. Kahit na hindi tayo naliligtas sa pamamagitan ng ating mga gawa, ang mga gawa natin ha, ay siyang confirmation kung talagang mayroon tayong pananampalataya o wala kung ang ating mga gawain ay masama at ang buong buhay natin ay wala kang makikitang pagbabago at puros kasamaan ang makikita sa buhay mo, ay eh questionable eh kung ligtas ka. Questionable eh kung talagang meron kang pananampalataya kay Kristo Isos bilang tagapagligtas mo. Kasi by their fruits, you shall know them. Kaya ang sabi dito ni Pablo, Now the works of, of the flesh are evident. Malalaman mo na, kasi hayag eh, obvious. Hindi mo may tatago kung, kung ang tao ay talagang tunay na ligtas o hindi. Kung siya ay nasa ilalim pa ng kapangyarihan ng laman, eh makikita yan sa buhay niya. Makikita mo na, na hindi, wala siyang pagbabago. Kaya sabi dito sa 1 John 3, 4 to 10 babasahin ko po, medyo ma, may kahabaan ng konti, pero basahin po natin. Everyone who makes a practice of sinning also practices lawlessness. Sin is lawlessness. You know that He appeared in order to take away sins, and in Him there is no sin. Dumating nga si Kristo upang iligtas tayo mula sa ating kasalanan. Oh. Verse 6, No one who abides in Him keeps on sinning. Kung ikaw ay nakay Kristo, hindi ka magpapatuloy. Hindi naman ibig sabihin na hindi ka na magkakasala. Pero hindi ka magpapaiwan sa kasalanan mo. Hindi ka magpapatuloy dyan. Kung ikaw ay tunay na kristyano at ikaw ay talagang nasa kay Kristo, madapa ka man, ikaw ay titindig muli at tatakbo muli. Pero kung ikaw ay magpapaiwan at hindi ka na uh, titindig muli, eh questionable na yan. Questionable kung talagang ikaw ay naka, nasa kay Kristo. Kasi ang sabi dito, no one who abides in him keeps on sinning. Ibig sabihin, hindi mo ginagawang habitual lifestyle ang kasalanan. Okay. I hope that is clear, ha? Na ang tunay na kristyano, nagkakasala. Siyempre, hindi pa naman tayo perfect. Nagkakasala pa rin. Pero, kung titingnan mo ang buong buhay niya, ang makikita mo, madapaman siya, tumitindig, at nagpapatuloy siya. Hindi katulad, oh, patul basahin natin, ha? Kunin lang na sa verse 6. No one who abides in him keeps on sinning. No one who keeps on sinning has either seen him or known or known him. Kung magpapatuloy ka sa kasalanan mo na wala talagang pagbabagong makikita sa buhay mo. Na kung magkasala ka man, hindi ka natitindig, hindi ka hihingi ng kapatawaran, hindi ka magpapanumbalik sa Panginoon. Ay eh sabi dito, ibig sabihin wala kang pananampalataya sa kanya, hindi ka tunay na ligtas, hindi ka talaga tumanggap sa kanya nung simula pa. Kasi sabi dito, no one who keeps on sinning has either seen him or known him. Na, ngayon, basahin po natin itong uh, verse 7. Little children, let no one deceive you. Whoever practices righteousness is righteous as he is righteous. Ngayon, ano pong sinasabi dito? Huwag po tayong magpalin lang. Ha? Sabi dyan, let no one deceive you. Whoever practices righteousness is righteous as he is righteous. Malalaman mo kung sino ang talagang tunay na kristyano, ang tunay na ligtas, kasi gumagawa siya ng tama. O, ulitin ko po, hindi naman ibig sabihin na perfect ka na. Hindi naman ibig sabihin na uh, hindi ka na magkakasala, hindi ka na madadapa. Hindi yun ang ibig ko sabihin. Pero ibig kong sabihin na ang dominante sa buhay mo ay ang paggawa ng kabutihan. Kahit hindi perfect, kahit gradual, pero yun talaga kasi sino ba naman ang perfect? Pero at least makikita mo may pagbabago at ito yung pinapraktis niya. Ibig sabihin, habitual lifestyle. Not perfect, but habitual. Na you are doing what is right. If you are really a child of God. Kaya sabi dito ha, sa verse 8, dito sa 1 John, Whoever makes a practice of sinning is of the devil. Kung ang bu kung ang habitual lifestyle mo ay ang paggawa ng kasamaan at ng kasalanan, ay eh hindi ka tunay na ligtas. Wala kang tunay na pananampalataya. Hindi mo talaga tinanggap ang Panginoon. Ikaw ay nasa ilalim pa ng kapangyarihan ng diablo. For the for the devil has been sinning from from the beginning the reason the, God, the reason the Son of God appeared was to destroy the works of the devil. Kaya nga si Kristo ay namatay sa krus, hindi lamang upang patawarin ang ating kasalanan, kundi para tayo uh, upang tayo iligtas mula sa kapangyarihan ng Diablo. E hey, Bob, eh kung ikaw ay babalik doon sa ilalim ng kapangyarihan ng Diablo at maliligo ka sa kasalanan at hindi ka na aalis sa swimming pool ng kasalanan, e eh paano natin masasabi na ikaw ay tunay na na nampalataya. Paano natin masasabi na ikaw ay tunay na ligtas? Ngayon, klaklaruhin ko lang po, hindi po ako nagtuturo na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng gawa. Dahil naniniwala po ako na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng grace through faith. ba? Diba? Ephesians 2.8.9 Tinuro na po ito ni Tio Jerry, For by grace you have been saved through faith, that not, not of yourselves. Not of works, it is the gift of God so that no one will boast. Subalit, kung tunay ang pananampalataya mo, ikaw ay gagawa ng mabuti. Kung walang makikitang kabutihan at pagbabago sa buhay mo, ibig sabihin, hindi ka ligtas. Hindi ka talaga tunay na sumampalataya. Ha? Kaya sabi dito, ha? no one born of God makes a practice of sinning. Very clear. Ngayon, wag lang po tayong malito. Hindi po sinasabi dito na no one ba, na ang anak ng Diyos ay hindi na magkakasala. Pero ang ibig sabihin ang, ang ang sinasabi dito, you do not make a practice of sinning. Ibig sabihin, hindi 'yun ang dominante sa buhay mo. Nadadapa ka nga, pero personal sinasabi ko, kung tunay ka, tunay ka na anak ng Diyos, babalik ka sa kanya, may conviction ka from the Holy Spirit, hihingi ka ng kapatawaran manunumbalik ka at magpapatuloy ka. Yung hindi nagpapatuloy, yung nagpapaiwan sa kanilang kasalanan, ay di nakakaduda kung talagang ligtas yan. Okay, masyado nang humaba sa puntong ito. Balikan na natin yung verse 19. No? Now, the works of the flesh are evident. Na-explain ko na yan. Ngayon, medyo mahaba ito, so hindi ko na lang itong masyadong ipapaliwanag. Ano itong mga gawain ng makasalanang laman? Yan. Ano itong mga masasamang gawain ng mga taong nasa ilalim pa ng kapangyarihan ng laman? Una, uunahin ko po itong tatlo. Sexual immorality, impurity, sensuality. Kasi itong tatlong ito, magkasama po yan. Ang tawag po natin dyan ay sexual sins. Yan ay mga kasalanan na related sa sex. Ang, explain ko lang ng madali po. Ang sexual immorality, ang ibig pong sabihin nito, ito yung pakikipagtalik ng mga taong hindi kasado, hindi kasal. Yan. Ito namang impurity, ito yung kasalanang sexual na walang kasamang pagtatalik. Ibig sabihin kahit sa imagination, kahit na hindi ka nga nakikipagtalik pero sa sa kaisipan mo at imagination, nag-iisip ka ng immorality, yan ang impurity. So kasalanan pa rin yan. Diba sabi ni Jesus Christ, if you look at a woman with lust in your heart, you have already committed adultery. Yan. Yun ang pagkakaiba ng sexual immorality at impurity. Ito namang sensuality, ang ibig sabihin nito, wala nang pagpipigil-pigil ng uh, tawag dito. Hayag na hayag ka na, hindi ka na nahihiyang ipakita sa sa publiko na ikaw ay mahilig sa kuan mahilig ka sa imoralidad. May mga taong ganyan. Kaya yan ay mga gawain ng laman. Ang ugat niyan ay itong makasalanang laman natin. Okay. Para wag tumagal, puntahan naman, naman natin itong idolatry at sorcery. Kanina, sexual sins. Ito namang idolatry at sorcery, magkasama din ito. Ito ang tinatawag nating religious sins. Ewan ko kung nililista nyo po ito. Kanina, sexual sins. Ngayon naman, religious sins. Kasi itong idolatry at sorcery ay tungkol sa pagsamba. Okay? 'Di ba sa reliyon tayo ay sumasamba? Ang problema dito sa idolatry, ang sinasamba natin hindi ang Diyos kundi ibang mga diyos. Noong kapanahunan ni Pablo, ang si, ang uh, tawag dito, ang sinisimba ng mga pagano noon, mga diyos-diyos. Pero sa ating panahon, okay, hindi nga tayo sumisimba sa mga Diyos-Diyos, pero sinisimba natin ang pera. Ganun na rin yun. Idolatry din yun. Ito namang sorcery. Sa ibang translation, uh, kanina, binasa ni Tio Jerry, pangkukulam, witchcraft, magic. Ang ibig sabihin nito, sinasamba natin ang iba, ang masasamang kapangyarihan. Hindi ang kapangyarihan ng Diyos kundi ang kapangyarihan ng diablo basta yung kapangyarihan na akala natin makakatulong sa atin akala natin ito ang paraan upang makamit natin ang ating kagustuhan pero ang ating pananalig hindi na sa Diyos kaya kaya itong dalawa magkasabay no Mag, magkasama ito ang idolatry sumisimba ka sa ibang diyos at Sorcery, sumisip baka sa ibang kapangyarihan, hindi ang kapangyarihan ng Diyos, okay? Okay, number three, kasi kanina sexual sins, tapos religious sins, number two. Number three, social sins. Mula sa enmity, papunta dito sa envy, okay? Explain ko lang, anong ibig sabihin ng social sins? Nakakasira ito sa relasyon kaya ang tawag dito ay social sense. Ipapaliwanag ko lang po ng maikli. Uh, I will try to explain this briefly. Ano ang ibig sabihin ng enmity? Dito nang gagaling ang salitang enemy. Ibig sabihin merong ng hatred, may puot ka sa kapwa mo tao. Yan ang ibig sabihin ng enmity. Kinakabig mo siyang kaaway. Yan mayroon kang hostility laban sa kapwa mo tao. Hindi ka mapagmahal, hindi ka marunong magpatawad. Ngayon, itong strife, medyo, medyo magkatulad ito. Sa, kasi ang nangyayari, kung meron kang puot, ang nangyayari ay nangangaway ka. Okay? Ang ibig sabihin ng strife, giyera, quarrel, no? Ikaw ay nakikipag-away, mahilig ka magulo mahilig kang kun uh, sumira ng uh, relasyon ng tao yan ang ibig sabihin ng strife ito namang jealousy selos no ang ibig sabihin nais mong makamit ang uh, ang meron ng iba gusto mo kung kung siya ay may magandang bahay gusto mo rin maganda yung buhay ang bahay mo kung siya ay merong magandang kotse gusto mo maganda rin yung kotse mo Ibig, yun ang ibig sabihin ng jealousy, no? may selos, pagkaingit, okay. Fits of anger. Ano naman ang kaibahan nito sa enmity? Yung fits of anger, kasi yung enmity, nagtatanim ka ng puot at galit. Pero ang, ang fits of anger, ang ibig sabihin noon, wala ka ng pagpipigil sa sarili mo, basta ka nalang nagagalit. So, ito yung mga taong matampuhin, mga taong Basta na lang nawawalan ba ng control sa sarili nila? Basta na lang sila nagagalit. Tapos, malilimutan nila. <laughs> Tapos, magagalit mo eh. Tapos, may... ayun, yun ang pagkakaiba. Yung enmity, nagtatanim ka. Ito, parang biglaan. Pero parang yun ang personalidad mo, no? Uh, basta ka na lang biglaang nagagalit. Rivalries. Ang ibig sabihin ito, over-competitiveness. Ayaw, ayaw mong matalo gusto mo laging ikaw ay panalo. Gusto mo lagi kang tama. Yan, nagagalit ka kung nasasapawan ka o nalalampasan ka ng uh, iba. Kung kaya talagang tawag dito, uh, ginagawa mo ang lahat para talunin yung iba kasi gusto mo ikaw ang num number one. <laughs> Yan. Yan ang ibig sabihin ng rivalries. Kaya nagko-compete -co ka sa iba. Bak, hindi pwedeng matalo niya ako. Ako yata ang pinakamagaling yan. Gawain din yan ng laman. Galing din yan sa makasalanang puso. Tapos ito namang dissensions at divisions, halos magkaparehas ang ibig sabihin yan. Ibig sabihin, paghati-hati, hindi kayo magkasundo. Kung kaya meron kang sarili mong partido, ito, okay, kung nahahalata nyo po, kung napapansin nyo po, itong mga kasalanan ito, hindi lamang ito nangyayari sa mga taong hindi kristyano, kahit na sa mga members ng simbahan. Prangka na lang ha. Itong mga kasalanan ito, nakikita natin sa buhay, hindi lamang ng mga hindi kristyano, kundi pati na rin sa mga kristyano sa buhay nila. Nakikita din ito kung hindi sila magpapasakop sa espiritu. Eh, kung kaya nga, mga simbahan minsan naghahati-hati, ang ah, nag-aaway-away, hindi nagkakasundo, hindi lang sa simbahan, sa pamilya, 'yan. 'Yan ang uh, kuan mga gawain ng laman. Ang ugat na 'yan ay ang makasalanang laman o makasalanang puso. Ano naman itong envy? Anong pagkakaiba ng envy sa kaninang pinag-aralan nating jealousy? Diba pa kanina pinag-aralan natin ang selos. Ito namang envy, inggit, 'no? Anong ibig sabihin nitong envy? Okay. Ang jealousy, ang ibig sabihin, gusto mong makamit yung meron ang iba. Ang envy naman, nalulungkot ka kung ang iba ay successful. Ibig sabihin, content uh, ito ito yung pagkakaiba, ha? Ang ang pagkakaiba nito. Ang pagkakaiba ng envy sa jealousy, yung envy nalulungkot ka kung nakakalamang ang iba sa iyo. Ibig sabihin, mm. hindi mo gusto na siya ay nakakalamang. Hindi mo gusto, kontento ka na sana. Kung ikaw lang mag-isa, kontento ka na sana. Ang problema, nakita mo na ang kaibigan mo pala biglang nagkaroon ng magandang kapalaran at nalulungkot ka. <laughs> nalulungkot ka kasi bas maganda yung kapalaran niya kaysa sa inyo bigla siyang yumaya yumaman uh, maganda ang buhay niya yun ang envy yung isa naman yung jealousy nagagalit ka dahil nakalamang siya at gusto mong makamit yung meron sa kanya ito namang envy nalulungkot siya at siya nakalamang <laughs> so halos magkaparehas pero may pagkakaiba ng konte so ulitin ko ha summary ano nang napag-aralan natin tungkol sa works of the flesh sexual sin, religious sin, social sin at itong sins of the of bodily pressures, a pleasure. Sabihin na lang natin tawagin na lang natin itong bodily sins. Kasi noon sa kapanahunan ni Pablo at kahit ngayon, ang mga tao mahilig sa tinatawag na wild parties. Di nagpa-party sila. At ang ginagawa nila, naglalasing sila. At kumakain sila na kahit hindi na nila kaya ang ginagawa nga ng iba, di kakain sila. Tapos sinusuka nila at kakain muli. Yun ang drunkenness at orgies. Magkasama itong dalawang ito. Ang ibig sabihin ni, nito, inaabuso nila ang katawan nila dahil dinud, dinid, dinud, dinu, ah, uh, dinu na nila, ang kanilang Diyos ay ang kasiyahan ng laman. Yun ang ibig sabihin ng drunkenness and orgies. So yun. Summarize na lang muli. Sexual sin, religious sin, social sin, at sins of bodily pleasures. Pleasure or bodily sins. At marami pang iba. Okay? Things like this. So, hindi yan exhaustive. Hindi yan kumpleto na listahan. Marami pang ibang gawain ng makasalanang laman. Pero, ang pinakapunto dito, at dito na tayo sa ating konklusyon. Dito na po ako magtatapos. Ito ang babala ni Pablo at ng banal na espiritu sa atin lahat. Those who do such things will not inherit the kingdom of God. Kung walang pagbabago sa buhay mo at ito ang dominante sa buhay mo ay questionable eh kung ligtas ka. Katulad ng sinabi ko kanina. Uulitin ko po hindi po natin sinasabi na ikaw ay naligtas sa pamamagitan ng gawa. Tayo ay naligtas sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Pero kung ang pananampalatayo mo ay tunay at ligtas ka na dapat may pagbabago. Kung walang pagbabago at ito pa rin ang makikita sa buhay natin, eh makakapagduda kung talagang tayo ay ligtas. Kaya dito po ako magtatapos sa 1 Corinthians 6:11, ha? Kasi halos magkasingtulad ang ang uh, tawag dito, ang bersikulong ito. Basahin po natin, ha? halos magkaparehas. Sabi dyan, do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Ha? Ang mga hindi matuwid, hindi sila magmamana ng kaharian ng Diyos. Huwag kang magpalinlang. Ang mga immoral, ang mga sumisimba sa mga ibang Diyos, ang mga adulterers, ang mga gumagawa ng homosexuality, ang mga kawatan, ang mga ganid, ang mga manlalasing, ang mga, ang, ang ibig sabihin ng revilers, slanderers, yung bagang nags, nagsasabi ka ng masama tungkol sa ibang tao, hindi naman totoo. Ang mga estafador, lahat sila, hindi sila magmamana ng kaharian ng Diyos. Pero hindi po ako magtatapos doon. Dito ako magtatapos sa verse 11. Tayo yun noon. Such were some of you. Hindi natin mapagkakaila nang hindi pa natin nakikita si, na nakikilala si Kristo Jesus. Yan ang buhay natin noon. Na tayo ay makasalanan. Subalit, nang nakilala na natin si Kristo, ano pong sabi dito? Nahugasan na tayo. Tayo ay ipinabana, ginawa ng banal ng Panginoon. Tayo ay ginawang matuwid sa pamamagitan ng Panginoong Iso Kristo at ng Espiritu ng Diyos. <coughs> Dito po ako magtatapos. Kung talagang ikaw ay tumanggap kay Kristo Isos bilang personal mong tagapagligtas, kung talagang ikaw ay sumampalataya sa Kanya, meron ka ng banal na Espiritu, may banal ka ng Espiritu, at ang mangyayari ay, ang banal na Espiritu ang siyang maghuhulog. Ugas ng puso mo, gagawin kanyang banal, kung kaya hindi ka magpapatuloy sa kasalanan. Nakakagawa ka pa nga ng kasalanan dahil hindi pa tayo perfect. Pero kung may banal ka na espirito, tutulungan ka ng banal na espirito na ikaw ay bumangon, tumindig at magpatuloy sa kanya. Isa na lang versikulo bago ako magtapos. Ha? Kasi magandang versikulo ito. 1 eh. Samuel 12.20 sabi diyan, tandaan niyo po itong bersikulong ito at ito'y nagandahan ako dito. Sabi ni Samuel, sabi ni Samuel sa mga taga-Israel, huwag kayong matakot. Kahit na nakagawa kayo ng kasalanan, huwag kayong tatalikod sa Panginoon. Magpatuloy kayong magsilbi sa Panginoon ng buong puso ninyo. Yun ang tunay na kristyano. Hindi naman ibig sabihin na perfect siya. Pero kahit siya'y mag kahit siya nagkasala, hindi siya tumatalikod. Bumabalik siya at nagpapatuloy siya. Kaya itong bersikulong ito, tandaan po natin to, napakaganda nito. O, babasahin ko na lang one more time. Do not be afraid. You have done all this evil, yet do not turn aside from following the Lord, but serve the Lord with all your heart. Huwag kang ma kasi kung nahugasan ka na ng Panginoon at may banal kang espirito kahit kahit ikaw ay madapa, hindi ka magpapaiwang nakadapa. Babangon ka pa rin dahil nahugasan ka na, dahil ligtas ka na.